House, another 7945 production. Yeah, good. DJ Siska. Lion King Sound Production. They bleed the ass in the asphalt. Number one in the dance hall. Sumakoy-sa Iglato pumapabitva. Nagkikifi ko may alpha. Haniman Suridan sa'y nublang kong kikiwidan sa'y no screen. As para ni game. Hubisak din may copy kay ibisak din may pill sa'y kabaalup. Sa'y kapit sa'y narukat skain. Mayon sa'y naralas boy. Sigalan tapi yung tigay. Sa'y hinod sa'y naralas boy. May sakit na si kasinsay. Hinod sa'y naralas boy. Sa si ko mabrangit boy. Hinod sa'y naralas boy. Sal yung murug many face. Nagkobis ka lang. Manikin ang galas mayo. Sidag mo sa siyaw. Sigatapos ka sa pabitiisin. Sa yung faraw makong fasabi dito. Titakan sa'y baraw yara trigo. Iblay di as pa. Hinabawanan ni dansa. Nawag ko isa. Iglato po mo pabitva. Nukikifi ko may alpha. Haniman Makikitriglas is talok. Atas mas matatas. Remember sa yung piba. Sa may karak manaykan. Igilti dagkas sa'y pinatribusi. Susitang Ingrisa ko kaubay. Yaralo. Tiblans ka instan yaralo. Talde duwas pa. Maan piba sa ligo. Subat makatsa. Aspal kabay sa patihakaf. At sa di kakatrak. Bata sa kaksak. Aspal kabay sa totik apsak. Kunulit na kindan makiitsmak. Isipay di marung sa'y malanatmak. Igamikin ni ka sa duspakmak. Ikiyapulot mas pakway ka ni slaprak. Dinumainin nilabit ka na ni Viskat. Asa ni aspa. Dinabawanan ni dansa. Sumakoy sa Iglato pong magpabitva. Nukikifi ko may alpha. Haniman All is what to be brave man. All is what to be brave man.